Kaya nga, naisipan kong mag-live para kahit pa paano meron naman lang akong nanonood sa akin. Ano ba? Dito. Lagi po tayo safe. Ang hirap magkasakit. Lalo na kung ito lang inaasahan sa inyo. Naku, mahirap. Kapag pag nagkasakit dito, mag-isa ka lang, walang mag-aalaga sa'yo. Malagaan mo sarili mo. Lutuan mo sarili mo. Hindi katulad pag nandun ka sa Pinas, kasama mo ang pamilya mo. Kahit pa paano may mag-aalaga sa'yo. Eh dito wala. No, kung kailangan na kumain ng masustansya tsaka mag-vitamins. Kasi mahirap talaga. Mga guys, pasok lang kayo. Huwag kayong mag-alala, legit to. Dikitan ko kayo. Nasaan na kayo? Wala. Diba? Guys, para po doon sa mga baguhan sa YouTube channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. At para doon po sa mga viewers ko, thank you po sa sorry po, sa patuloy na pagsuporta nyo at sa panonood sa aking mga videos. Mga waray-waray dyan. May na ba ako dito? Nakaka-uwi ako sa Burungan. Shout out mga taga Burungan, mga waray, Eastern Sama. Kumusta kayo lahat dyan? Keep safe po tayong lahat. Di po. Tatapusin ko na po ang aking pagla-live. Kumusta po kayong lahat dyan? Tapos na po ang lunch break ko. Kaya, bye-bye na. Doon po sa mga nag-iwan sa akin ng bakas, balikan ko po kayo. Ngayon din, tapos na ako kumain. Bisitahin ko kayo sa bahay niyo. Bisitahin po. Dikitan ko kayo. Dikit-dikit po tayo. Suportahan po natin yung mga kapwa nating maliit na YouTuber. Ayun. Huwag lang tayo susuko. Sa kalaunan, magkakamamonetize na tayong lahat. Tiis-tiis lang. Paunti-unti. Diba? Sige po. Bye-bye na. See you po sa susunod kong live. Thank you po sa panonood. Yung aking 1 million viewers dyan. Salamat sa iyo. Ay, dalawa na po sila. Dalawa na sila. 2 milyon na ang nanonood sa akin. Welcome po kayo dito sa aking channel. Thank you po sa pagbisita nyo. Tsaka sa pagdaan. Ayaw nyo po bisitahin kayo. Sige na po. Bye-bye na. Tapos na po ang aking break. Bye. Ayan tuloy, hindi ko na alam kung paano patayin. Paano ba? Saan ako pupunta? Alin ang pupuntahan ko para patayin? Ayan, practice lang kasi. Hindi ko kasi alam kung paano patayin. Wala naman kasi nakalagay. Okay. Share and save highlight.